Wow, nice places. Siya mo bila yun sa ayong ko Albustan. Buhangin! Ang sarap! Wow! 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 Gilid. Thank you. Good morning everyone. Ayan. Maaga po kami ngayon. Nandito po kami sa Albustan City. Ayan. Had a nice sea. I love it. Yeah. Sakit ang mata ko. Kasi paisa lang doon sa baba. Good morning, good morning, good morning. Hello mga kabayan dito sa Oman. Maganda po dito. Mag-refreshing lang po kami ngayon. Summer. It's day 3 Ramadan. Ramadan Karim. Video mo naman ako. Ay, si Lola. Gusto niya promote yung kanyang tourism. Kanyang turismo di Oman. Thank you for watching. God bless. Pupunta po kami doon sa malayong dapit. Thank you. Bye-bye. God bless. Hi, good morning. Nandito naman ako ngayon sa dagat. Ayan. Hello mga kabayan, mga dugo, mga sirena. Ayan. Ang ganda ng views. I love here. Gusto ko talaga mga ganitong factors na mga ginagalaan ko yung mga ganito. Gusto ko talaga. Ay! Ano yung mga tinik. Ako po talaga ang taong mahilig sa adventurous. Ay, nandito po kami ngayon sa Albustan Sea. Wow! May nagdi-date doon. Hi! Ganda dito. Ayan. Nakakapagod lang maglakad-lakad. Grabe. Ayan, bababa na ako. Ay! Bato! Ayan. Ay! Ayan. Thank you for watching. God bless. Patuloy pa ang iyong pagpapanood sa aking mga lives and stream. Thank you. God bless. Oh my... Ow! Oh yeah! Yes, I'm here! I'm here in the sea. Hi everyone! Good morning! Here it comes. Here we are. Marinig mo talaga yung hampas ng alon, hampas ng dagat. Yun, tumalon si Mambling. Titan. Hindi mo.
Shit, sumabit. Sumabit yung aking, ano, paa. Oh, ay, oh shit. Ah. Alam mo yung mga isda. Oh, may urchin, si urchin. Kumakain ka ba niyan, ma'am, si urchin? Ano ka, ano? Alon. Ano ka? Ayun na, mga isda! Lan, hindi mo makapasok sa akin. Naka-on-play pa yan. Kala ko na pinakon si Orchie dito. Tumalo ka na! Naka-video pa nga yan. Katapa ako. Oh my God. Binidyoan na kita kanina. Oy, may kapit ka. Aray. Napagod ako. Yeah. Thank you. Acting. Oh, yan ito yung. Thank you for watching. Yan na mo. Yan ito yung. Ah, si Orchie. Akin na, pipicturean ko. Kuha nyo. Asan? Ay! Ano? Wow, ang daming tahong. Ang tahong-tahong. Ang tahong-tahong ni Carla. Oo nga, ang dami. Siya po yung nakuha ng tahong. Hello, Mamang! Ay, si Mamang, oh. Ayan, lola mo, oh. Ito pa oh. Pasimple lang ang lola mo. Ito, Lari, ayaw mo? Ay, ang ganda ng dami. Meron pa dito isa. Si ano, Richard Di Oro. Hello, Richard. Asan si Richard? Ayun. Sa malayo. Ayun. Yan po yung mga kasama namin. Thank you for watching. Mga Lari, Ba't po? mamaya mahulog ito. Ayoko na. Kasakit na pa ako. Mahulog yung cellphone mo, taka ka. Waterproof ka mo na yun. Waterproof. Dali na. Bingi ako. Ibanan mo kami rito. Madali, picture. Picturean mo kami. Ano na to? Picturean. Ay, sarap.
Oh! Hi! Thank you for watching. Yan ba yan? Oh, wow, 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 wow. Oh. Ay, magdala ako ng mga bato. Ang ganda. May kondo, no? Korat. Umasa mo na ka man. Magdala ako ng mga bato. Maganda. Salit yung mga bato sa dito. Hindi, mukha kasi yan o. Umahay ng... Uwi ka na, bahay mo. Ako, ang laki ng tuwad pinagirapan. Ano na po ako? Oo. Dito, pamimitan. Marami na. Pagkabili na natin. Oo, kasi bato. Punta tayo dito sa gabi. Pagkabi daw here. Hindi tayo ng flashlight. Yung ano, waterproof. Oh! Ayun, mas daw. Thank you for watching. Ayan! Oh! Pa-picture mo ito? Oh! Yes! Oh! Ah! Ay, lalim na! Oh, sarap! Summer! I feel the summer with friends. Sem Filipino. The Mamang yung cheese out! Ayan si Kudring! Pababaan na! Yung tubig pupula! Oh! Oh, sakit na ba? Oh! Oh! Nakatakot. Sarap. Masigod yung pa. Oh! Ay, video! Talon-talon na lang! Ade, Oh, video!